Sound check, test mic. Sound. Ayan, meron na. So, welcome back guys sa ating channel Stock Play at ngayon ay pag-uusapan natin yung Blue Chips Part 2. So, yung uh, Part 1 po is Ayan, eto. So, punta lang po kayo sa videos tapos yung last part, eto. Ayan. So, by the way, yung ating series ngayong weekend is Nag-start dito guys Ayan. So dito yun ano, sa may top trending stocks Tapos sinundan ng trending stocks part 2 Tapos sinundan ng requested stocks Tapos sinundan ng blue chips part 1 And yun guys is blue chips part 2 Okay, so let's start So by the way, don't forget to subscribe to our channel Para palagi po kayong manonotify sa mga bagong videos na i-upload natin about sa stock market. So, pakiclick. Tapos, yung all. O para lahat, ano, no? Ma-update -ma kayo. Ayan, sa mga videos na i-upload natin. Then, here. So, syempre, okay, pakifollow din po yung aking account sa Investagrams. So, search po, stock play and follow no so let's proceed number one is JGS ayan so maaga po ako mag upload ngayon kasi mamaya is super busy ako let's hide first So, dito guys, kay JGS, okay, wala pang breakout since noong 2016, ano? So, tignan natin kung magre test So, from here, possible. So, we have 1, 2, and 3. So, tignan natin kung siya ay magre test for breakout, no? So, sa part na to kay JGS, So, kung siya ay iso-zoom natin. So, nag-breakout na dito, no? Sa cup with handle pattern natin. Right? Ayan, no? Then, siya ay nagka-consolidate right now. So, ang support natin for this one is here. O, yan. So, dito, guys, no? Ayan, sa part na to, sa 72.25 pesos. Dito, guys. Then, yung ating resistance is nasa 75.6. Ayan, so dito. Okay. So, since wala pa naman tong breakout, kaya... Hindi pa siya clear na talagang bullish, ano? O so, yan. So, dapat siya ay makapanik sa so, ang price. So, dapat siya ay makapanik sa 76. 76 pesos. Dito, guys. Yun, ayan. Tapos, sa moving averages natin, let's start with 50. So, kay 50, malayo. Tapos, kay 100, malayo. Tapos, kay 200, so, kung papansinin natin to golden cross na. O oh, ayan, so sana masustain ano? at siya ay mag-breakout dito sa kanyang downtrend line. And sa ating cloud, kung i-check natin, so mukha naman siyang bullish. Ano? So bakit? O oh, ayan, pataas yung kanyang trajectory. Right? Ayan, pataas. Nice. So we have an uptrend na. Ano? Okay, cloud tapos kay RSI, series of lower highs since nun nag top out dito no wait lang double top here so first and second top tapos series of lower highs so we have high lower high lower high so sa part na to para siyang nag-hold no o, ayan dito sa red box kasi support yan eh. Support yan guys, no? Ayan, no? Series of touches. 1, 2, 3, 4, and 5. Okay? So, sa part na to, still bearish pa rin siya. Bakit? Kasi nga, lower highs pa and lower lows. So, pagka guys, hindi nag-hold sa part na to at binuhusan, yari. Delicates, no? O oh, yan, so tignan natin. So dito, meron bang trend? Check natin. Okay, so parang may trend guys, ano? So based dito sa kanyang RSI, so we have 1, 2, 3, 4, and 5 touches. So pagka nabasag yan guys, o oh, ayun, so medyo delikado to, no? Ayan. So, if ever na siya ay mababasag. Tapos, kay MACD. Lower highs. Okay. Bearish. Pero, tignan natin kung siya ay magpiprint out ng higher high dito sa part na to. No? So, possible naman. Tapos, kay OBV. So, this one is retest for breakout. No, Ayan. So, sana siya ay makapanik sa taas, ano? To create higher high. Hmm. Ayan. So, next natin si Fgen. So, dito naman kay Fgen. I-check lang muna natin, ano? So, dito kay Fgen is nag-consolidate na. Tapos, right now. Okay. Okay. So, dito. Okay, so, request dito sa ating resistance. Sa 29 pesos. So, pagka nabasag to or, or siya ay nakapanik. So, breakout. So, next target price natin for Fgen is here. Sa 31 pesos. Dito, no? So, kung di naman siya makakapanik, sempre sa may support tayo pupunta. Dito. So, 27.6 pesos. Or here sa part na to, no? Dito, guys. So, 26.7 pesos. Ayan. So, bakit natin nasabi? Kasi, taan to eh. Neckline, ano? Neckline ni inverse head and shoulder pattern. Ayan. So, tignan natin, ano? Let's see. And sa ating moving averages, 50, malayo, 100, 200. So, meron na tayong golden cross kay FGen. Tapos, kay Cloud. Kung titignan natin si Cloud, so, siya naman ay uptrend, no? Nice. And kay RSI, series of lower highs. So we have high, lower high, lower high, and lower high. So still bearish pa rin, ano? Right now, kung ang pagbabasihan natin is yung RSI. So siya ay bearish, bearish tuloy. Bearish in short term. ayun no? Series of lower highs. So, di ba, pabagsak. Tapos, dito kay MACD, series of lower lows. So, let's wait na mag yung momentum, ano, kay histogram. Ayan, kasi wala pang higher low. And kay OBV, which check natin to, is still So, parang hirap siya, no? O, yan. So, medyo malayo pa naman din, ano? Pero kasi dapat mag-print out to ng higher high, eh. So, ang magiging problem natin dito is here. O, yan. So, dapat makapanik siya rito, no? Ayan, so may taas niyan. Tapos, yung support is eto support hmm, ayan so tingnan natin kung siya ay magre-request upside tapos next natin si R RLC so medyo iba boses ko at sinisipon malamig kasi malamig may allergy pa naman ako. So, dito naman kay RLC. So, siya ay nag-breakout na dito sa downtrend line since January 2020. And right now, guys, kung papansinin natin, so, this one is nasa resistance na. So, ang next target price natin, if ever na siya ay mag-breakout, is here. Sa 18 pesos dito guys ayan okay so we have 1 2 and 3 touches support syempre ang support natin kay RLC is here so 16.15 ano dito guys 16.15 Ayan, so malapit dun. Tapos sa moving averages, 50, 100, 200. Okay. So sa part na to, oh, ayan, so wala pang breakout dito sa may 200 day moving average, ano? So mas mag- So, mas magiging ano to, bullish pagka nakapanik dito sa ating 200-day moving average. O, yan sa red line na to, no? So, sa part na to, we have first retest, failed, X. E e Tapos, sa so second retest, ayan. So, let's see kung siya ay magbe-breakout. Ano? Tapos, kay Cloud. O, ayan. So, medyo sideways na si Cloud. So, tignan natin. Ano? Hmm. So, dito naman kay RSI, medyo not looking good pa rin, ano? Series of lower highs. Ayan, no? High, lower, high, lower, high. Okay? Pero kung papansinin natin, parang nag-breakout na siya. Ayan, no? High, lower, high, lower, high. Tapos break out. So tingnan natin kung masusustain ano? kasi Ayan, parang resistance to eh. Hmm? Ayan, no? So, parang siyang resistance, ano? Right here. Hmm, ayan. Tapos, kay MACD, kung i-check natin, we have here bullish crossover. So, sana masustain, ano? At makapanik nga siya doon sa may 200 day moving average. Ayan, no? Ah. Nice, no? Tapos, from negative to positive, o oh, ayan, good. So, nag-flip na siya, no? Nice. And kay OBV, check natin. Okay, so wala pa namang breakout dito sa part na to, no? Hmm, ayan. So, still, dapat mag-print out to ng higher high. Ayan, so wala pa Lower high pa lang, no? High, lower high, lower high. Next natin si AP. So, dito naman kay AP, guys. So, still, ano to, no? In downtrend since 2015. So, meron tayo ditong downtrend channel, no? And sa si AP right now is nagki-create ng symmetrical triangle pattern. So, ayan. And sa part na to, siya ay nasa resistance. Right? Ayan na, no, sa may 27.3 pesos. So, pagka di nakapanik possible, pull back tayo dito sa may trend line. Diyan, guys. Ayan, kasi trend line yan eh. Ayan, no? So, we have 1, 2, 3, and possible 4. Dito nga. Diyan. Kung siya ay di makakapanik. So, pagka naman nakapanik at nag-breakout, guys, sa so possible, mag na tayo dito, no? Sa 28 pesos. Dito, guys, dyan. Around here. No, ayan. Tapos, sa moving averages natin, 50. Okay, so medyo malapit. 100, 200. O, ayan. So, sa part na to crucial din, ano? So, sana is siya ay mag-breakout dito sa may 200-day moving average. O, ayan. Tingnan natin, no? Let's see. Tapos, sa cloud, still sideways pa rin, eh. And here, KRSI, so nagbabounce dito sa may green box. Pero ang ating resistance is andito. O, oh, ayan. So, tingnan natin kung makakapanik, no? Pag siya ay nag dito sa resistance. Ayan. Series of lower highs. High, lower high, and lower high pa rin sa part na to. Tapos, dito kay MACD, so medyo nag-flip na, pero o, ayan. So, tignan natin kung masusustain, ano? And here, kay histogram, guys, higher low. O, ayan. So, sana masustain, ano? And kay OBV, so, binuhusan pa guys. Right? Series of lower highs. So, we have high, lower high, and lower high. So, ang resistance natin for AP is wait. So, resistance is so, so, possible dito. Right here. O, dyan. No? So, sana makapanik. Tapos, yung next resistance is possible dito na. No, ayan. So, next natin si AP. Next natin si MER. Si Meralco. So, dito naman kay Meralco. So, we have here the breakout. Okay. Sa ating cup with handle pattern. So, siya ay nasa support right now. Dito sa may 304 pesos. So, ayan. So, pagka nag-hold, So, ang next target price natin is red box. So, ayan. So, sa part na to, ito ay 313 pesos. Ayan. So, malapit dun, ano? Tapos, support is nasa next support is here. Sa 294.5 pesos. So, bakit dyan? So based dito, oh yan so trendline to no since nung March. So we have 1 2 3 and possible dito, 4. Tapos sa moving averages, 50. I-check lang natin 100, 200. Oh yan, so meron tayong ano dito. Golden cross guys. Nice. Mm. Okay. Tapos, kay Cloud. So, kay Cloud naman. So, parang, ayan, parang uptrend na rin ito eh, no? Ayan, pataas ni eh. Ayan, no? Nice. Tapos, kay RSI. So, right now tayo ay nasa support sa ating trend line. So, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8 okay, yan, so pagka hindi nag-hold, bang delicate to pagka hindi nag-hold guys, no Kay MER And kay MACD Kung titignan natin bearish crossover So tignan natin kung saan siya mateterminate, no At mag flip yung momentum Ayan, yun. Bearish crossover, tapos lower low sa histogram. And kay volume, okay, so wala pa namang breakout dito kasi nga pullback eh. So pullback to ngayon. No? Ayan. So let's wait na siya ay mag-create ng higher high. Dito guys. Next natin si P Gold. P Gold. Okay. So dito naman kay P Gold, guys. So nag-breakout na rito no sa ating downtrend line since August 2020. So, sa part na to, parang may invalidate na to, no? Si head and shoulder pattern. Kaya, i-erase na natin. Hmm. So, right here, so break out. And para siya nag-create ng inverse head and shoulder pattern, ano? So, i-drawing natin. So, we have left shoulder, head, and right shoulder guys no oh, ayan pero still siya ay nasa baba ng cloud right ayan still bearish pa rin ano so dapat makapanik siya sa may taas ng cloud tapos sa moving averages let's start with 50 50 okay so bearish pa rin bakit so nasa baba ng moving average no 100 o same lang 200 no ayan so this is the test ano kung siya ay makakapanik ulit sa 200 day moving average kasi pagka di nakapanik to delicate si pure gold no o so, ayan this is huge guys very very huge pagka nag breakout so medyo ano na to meron ng laban-laban pero pagka hindi at na-reject guys, wow. Delicates. No, ayan. So tignan natin ano, kung mag-breakout. Tapos dito kay RSI. So nagki-create siya ng higher high, right? Ito oh. High tapos higher high and higher low, low, higher low. So, tignan natin kung maso sustain, ano? So, base dito is o oh So, resistance to, ano? Right here. O oh So, resistance yan. So, pagka nag-breakout, nice. Nice, nice. So, pagka naman hindi, so possible is malalaglag tayo doon sa may trend line natin. So, dito yon Right here. Diyan. So, we have 1, 2, 3, 4, 5, and 6. 6 touches ano, sa ating trend line. Tapos, key mark D. So, dito naman higher high. And, kay OBV is So, parang breakout na to, no? Ayan, no? So, oh, ayan. So, nag-breakout na siya rito sa downtrend line. Nice. O, oh, ayan. So, let's see, ano, kung siya ay tataas pa. Hmm, ayan. So, based dito... Ayan, so breakout ni, eh, no? Since nung May 2020. 1 2 3 4 5 6 and breakout. Nice. So next natin si JFC. Hmm, ayan. So dito naman kay JFC, guys. Sideways right now, pero Ayan, parang nagpe-prepare to for ano, no? O, ayan, parang mukhang magre ulit dito sa 200 pesos. Okay, so, dito guys, ano? Sa 202 pesos, so, tignan natin kung siya ay magmamaterialize. Kasi, base dito, So, meron tayong resistance around here sa 195.8 pesos. Okay. So, dapat is makapanik muna siya rito sa part na to. Lower high kasi, no? High, tapos lower high. Okay. So, tignan natin, ano? Tapos, support is na sa 191 pesos. Malapit dito, guys. Okay, around here. Diyan. So, dito kay JFC. So, tignan natin sa moving average. Malayo si 50, 100, malayo rin, 200, malayo. And sa part na to, meron na tayong golden cross kay JFC. Ayan o. Oh. Diba? And kay Cloud, So kay cloud naman guys. Okay? So very obvious naman ano? So sa part na to, Kung titingnan natin. So dito is sideways, right? Sideways then mark up face. So ayan. So meaning nun this part is mark up face, no? Kay JFC. Ayan. Tapos, ito naman yung kanyang accumulation phase. Ayan. Tapos, sa moving averages, okay, tapos na pa. Hindi, tapos na pala tayo dito. O, tapos na nga tayo dito. Ayan. So, let's proceed sa, ayan, sa RSI, series of lower highs. Kaya, medyo ano to, no? Medyo alangan itong si JFC. Lower highs, oh. Tapos, ayan, KMACD, bearish crossover, guys. And kay histogram is lower low. Ayan, so not looking good right now. Pero tingnan natin. Kasi possible naman din, ano. Na siya ay mag pa. Upside. So, dito naman kay OBV series of higher highs and series of higher lows no so we have low higher low higher low and higher low di ba tapos highs high higher high higher high so sana sa part na to siya ay makapanik na right here dito guys Diyan Save natin Tapos Next is AC So dito naman Kay AC Fresh breakout to eh Nice ano Since noong 2017 So tignan natin kung Masusustain Right And sa part na to sideways. Okay, so double tap guys. So we have first and second tap Tapos sideways siya right now, no? So pagka nag-breakout dito sa 868 pesos, so next target natin is here. Sa 904 pesos. Dito guys. So, ayan. Support is nasa 837 pesos. So, ayan. Okay. Tapos, kay moving averages. 50. Malayo. 100. Malayo. 200. Malayo. Hmm, ayan. Cloud. So kay Cloud medyo ano na rin to, no, mataas na rin, guys. No, ayan. Tapos kay RSI okay na go hold. So possible this pattern is so we have left shoulder, head and right shoulder. O, ayan, sa so pagka di hold sa neckline, edi syempre, sell of tayo rito. Kay AC. Dito, no? Diyan. And kay MACD, lower high. Take note, no? Lower high, oh. Tapos, nag-flip -fli na si MACD line. Pababa. Hmm, ayan. Tapos, dito sa ating OBV, series of higher highs and higher lows. Nice. So, uptrend din, oh. Okay, pataas, eh, oh. Ayan, tas pataas din to. Ayan, so next natin si Tel. Tel. So, ayan Kay TEL naman guys Ayan, parang nagkikreate siya ng ano, no? Ng head and shoulder pattern So, ayan Tapos, dito naman Series of lower highs Ayan, sa so may price action natin, ano? So we have high tapos lower high guys. Okay? So sa part na to, ang magiging support natin kay TEL is here. Wait lang. so medyo mataba eh. So baguhin natin 'to. support is here. Okay, so dito sa 1,375 pesos. Ayan, so malapit dito guys, no? Sa part na to. So we have 1, 2, 3, 4, and 5, and 6. Ang dami, no? Strong support. So pagka hindi nag-hold dyan guys, ang next target price natin for this one is here sa 1,328 pesos so dito yun guys right here o yan so tignan natin kung magplay play out no and sa ating moving averages so we have 50, 100 200 Okay, so medyo malayo. O okay, yan, so tignan natin. Okay, so crossover kasi ito eh. Death cross, no? So bearish crossover guys kay 50 day and 100 day. O okay, yan, so tignan natin kung mag-hold dyan sa so may taas, no? Tapos sa ating RSI with series of lower highs right so bearish high lower high lower high tapos lower low low lower low so sa part na to pag hindi nakapanik dito sa resistance sa possible sell off ulit no So, possible kasi, retest, tapos, ganyan. ayaw pagka di nakapanik, no? So, tingnan natin. And here, kay MACD, so, not looking good. So, nag-flip na pababa yung ating MACD line. So, possible bearish crossover. Diyan. Tapos, kay histogram, lower highs. Hmm, ayan. Then here kay OBV. So sideways pa. Okay, so wala pang breakout to, no? So dapat makapanik siya rito sa resistance niya. Diyan. Save. O, oh, ayan. So, next natin. Si AGI. So, dito naman kay AGI, guys. Let's see. So, sa part na to, parang... Oh, ayan, parang spinning top, no? Right here. Okay. So, medyo hirap na siyang makapanik. So, ang ating resistance for AGI is around here sa 10.3 pesos. Ayan. So, strong ano to, no? Strong resistance for AGI. Tapos, ang support is na sa 9.8 pesos. So, ayan. Diba? So, tingnan natin kung siya ay mag-hold, no? So, pagka hindi nag-hold, guys, support is nasa dito. 9 pesos. O, oh, ayan. So, sa part kasi na to, possible this is accumulation phase tapos okay, sa part na to mark up phase na kay AGI no So ayan tapos moving average 50 100 malayo 200 Ayan, so nag-golden cross na guys. Nice. Golden Cross, no? So, sana masustain. Tapos, kay Cloud. O, yan, pataas na eh. O, yan, so, mataas na yung kanya trajectory, yan, no? Ni Cloud. Mark-up piece na nga yan. And sa part na to, overbought. Right? O kaya ingat-ingat Higher high Ayan, K histogram. So, sana mas sustain, no? So, pagka hindi, edi, pullback muna tayo, no? So, ayan. So, dito naman kay, ano, kay OBV support is here. Dito, guys. Support. Tapos, yung resistance is medyo malayo pa naman. Oh, ayan. next natin si glo si globe so dito naman kay glo so still sya ay nasa support so pagka hindi nag hold guys ang next support is here sa so, 1,927 pesos. Dito guys, no? Ayan. Kasi series of touches yun eh. So we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. And possible dito, no? So, no, ayan. ayan. Still intact pa rin guys, ano? this part is downtrend channel. Series of lower highs and series of lower lows. So, meaning bearish, no? Bearish in short term. So, tingnan natin. Sa so moving average, just 50. Okay. Bearish, oh. Nasa baba. 100. Bearish din. Nasa baba yung ating candle. NK200 bearish. Ayun, no? Nasa baba rin ng 200, no? And sa part na to, kung titignan natin, we have death cross. Death cross, guys, dito sa daily chart. Ayun, no? Death cross. So, kabaligtaran na ng golden cross. O, ayan. So, pagka hindi nakapanik, sell off muna tayo, no? Ayan, kasi based dito sa part na to kay globe this part is super huge symmetrical triangle no ayan no since 2015 sideways si globe no so we have oops wait Okay, sell up, bounce, sell up, bounce, sell up, bounce, sell up, bounce, and possible dito, no? Diyan, sa so trend line. Sa so, 1,710 pesos. O, ayan. So, possible, no? O, kasi. This part or this uh, chart is yun ang galawan. Sideways eh. Tapos, kay RSI, series of lower highs pa nga. Ayan, no? Oh. High, lower, high, lower, high, lower, high. So, bearish. Tapos, meron ba tayong trend line? Meron. Ayan. Ayan. So, first, second, third, fourth, and possible dito fifth, ano? Kung di siya mag-hold sa may support. O, dyan. Tapos, kay MACD, lower lows. O, o yan. Kaya bearish pa, ano? Lower lows pa eh. Tapos, kay OBV. I-check natin dito. Series of lower highs pa rin. Bearish, no? High, lower, high, lower. Bearish. Support is nasa... Wait, yung support natin dito is here. So, possible dito, guys. Around here. Support. So, ang resistance naman is here. Okay, ayan. Sideways, no? Tapos, next natin si ICT. So, dito naman kay ICT, siya ay nasa resistance. So, kung di makakapanik sa 129 pesos, so, possible pullback muna tayo ulit. O, ayan. So, possible tayong mag-pullback dito sa 125 pesos. Ayan, kasi trend line to eh. Dito or here sa 120 pesos. Sa loob, no? Diyan. So, tignan natin. Let's see. Tapos, sa moving averages, 50, layo, 100, malayo, 200, Ayan, so meron tayong ano rito Golden cross guys no? O ayan Tapos K-cloud O ayan So hype na to guys O no? ayan So bakit natin sinabing hype Kasi Si cloud is mataas na O diba O diba So, para ma-maximize natin yung profit, so, syempre, sa baba tayo bibili. So, pagka nagsa sideways na siya, saka bibili. No? So, sa part kasi na to, from here, from here, up to this point, so, medyo mataas na, no? O, okay, ayan. Medyo delicates na pagkaganyan. Pero kung papansinin natin, fresh breakout eh. Ayan oh. Fresh breakout sa so downtrend line since 2019. So, we have one, tapos two, then breakout. O, oh, di ba? Ayan. So, tignan natin. So, possible pang tumaas to, pero kung ikaw ay Conservative buyer. So, syempre, hindi mo na ito bibiliin, no? Ayan. So, tingnan natin. Still, malakas pa naman ito si ICT since this stock is blue chip. Tapos, dito naman kay RSI. So, top out na. Right? Ayun, no? So, we have 1, 2, 3, and 4. So, ang support natin dito is nasaan? So, based dito, ang ating support is here. Ayan. so, support yan. Ano kaya nag-bounce ng konti? So, pagka din nag-hold, syempre, pullback muna tayo. Pullback, no? Ayan. Tapos, kay MACD, So, possible bearish crossover to, no? O, ayan, no? So, nag-flip na si MACD line pababa. O, tapos, si histogram is lower highs. And kay OBV, so, check naman natin to. So, parang top out dito, guys, eh. Ayan, no, top out. So, hindi makapanik at mag-create ng ano, no? Higher high. So, ang support natin is here. Diyan. Ayan. So, next natin si MPI. Okay. Okay. So, dito naman kmpi is... So, ayan. So, hirap makapanik to, no? kmpi MPI, series of lower highs and is still in downtrend, no? Take note, in downtrend, guys. So, sa part na to, we have... Ayan. High, lower high, lower high, lower high. So, wala pa siyang breakout. Right. So, i-check natin. No, ayun. So, hirap makapanik, no? So, failed. Mission failed, guys. So, sa part na to, pagka uh, hindi nag-hold sa may support, okay, so, dito yun. So, 4 pesos. So, ang, ang next target natin is 4 pesos. So, bali yung ano natin, first support is here sa 4.15 ano tapos yung next support is sa 4 pesos no diyan so based dito sa ating trend oh ayan so meron tayong trend line eh So, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and possible nga dito. Diyan, sa 4 pesos, no? Sa so, 4 pesos or here, sa 3.85 pesos. Diyan. Okay. So, tingnan natin, no? Tapos, sa moving averages, 50, 100, 200. Okay. So, meron na itong golden cross. Yun nga lang, hindi makapanik sa may taas ng downtrend line. Hirap, guys, ano? Hirap O, okay, ayan Tapos, cake cloud So, medyo okay naman cake cloud, no? Kasi pataas, eh O, okay, ayan, pataas So, yun nga lang Di makapanik So, tignan natin, ano? Tapos, dito Basag na Okay, so, di na nga nag-hold So, bounce Tapos, boom Not looking good Lower high, no? high, lower, high. And lower, low, low, lower, low. Bearish, no? Very obvious. And sa part na to, kay MACD, lower, low. Ayan, kay histogram. Tapos, nagdadiverge si MACD line at signal line. So, naglalayo, guys. Bearish, no? For MPI. Tapos, ayan. So, nag-flip na ulit pababa. So, ang support natin is yung eto. So, possible eto, no? Support. Ayan. So, last two. Next natin is BPI. So, dito naman kay BPI. So, medyo nahihirapan na makapanik, no? Right here So, hirap na makapanik sa 89 pesos So, pagka hindi nag dito Sa ating support Diyan sa so may 86 pesos Dito sa part na to So, ang next Support is 81.5 Diyan 81.5 pesos So, kung i-check natin to kasi Wait, ayan So, downtrend line to, So, we have 1, 2, and breakout, no? So, possible, siya ay mag-throwback muna sa downtrend line So, dun nga sa may sinabi natin, no? Dito sa may 81.5 pesos Ayan, pagka di nag dito sa part na to. Ayan. Tapos, sa moving averages, 50, malayo, 100, 200. So, meron ng golden cross to, guys, no? Ayan, no? Golden cross na. So, tignan natin kung magpo-pullback mo na tao, no? Healthy pullback, guys. Tapos, kay cloud, so, pataas na rin, guys, eh, iba So meaning markup phase na to si BPI. Oh, yan sa so markup na nga to, no. Tapos okay sa ating RSI lower highs bearish, high, lower high, lower high. So siya ay bearish in short term. Right? Tapos, dito kay MACD. So, medyo mataas na. Tapos, kay histogram is lower high. Lower high, guys. O, oh, ayan. And, kay OBV. So, meron band demand. So, sell off siya right now, ano? Sell off. Tapos, yung support natin is ayan, sa red box. Cities of touches, we have 1, 2, and 3. Ayan. So, tignan natin kung mag-hold dyan, ano. So, ayan. So, unless natin si AEV. AEV. So, dito naman kay AEV. So, wala pa tayong breakout, ano. Still in downtrend line pa rin. So, sa part na to guys, o, oh, ayan, so, nare-reject siya sa may resistance, ano? Dito sa 48 pesos. Ayan, sa may red box. Ayan, no? So, ang support natin for this one is, so, meron tayo ditong minor support around here. Dito sa 47 pesos ano Tapos meron tayong confluence sa cloud Bakit? Kasi merong flatline Ayun no May flatline dun sa may cloud Ayan so Pwede natin gamitin Ano yun Support and resistance no Confluence kumbaga Ayan so Pagka din nag hold Ede Ayan sa red box na tayo no? Diyan, sa may you know, 45 Pesos tapos, moving averages, 50 malayo. Okay. So, nalaglag na ulit, no? Sa 100-day moving average. Tapos, 200. O, oh, yan. So, tingnan natin kung mag dito, no? O, Kasi, nabasag na si 100, eh. So, ang next target is si 200. Cloud. Okay, so nag-hold pa naman, ano? Ayan, tignan natin sa ano. Bu bukas. Ayan. Tapos dito, lower high. High, lower high. Tapos, lower low, bearish, no? Low, lower low, bearish. Okay, so support is here. Done. Tapos, MACD not looking good. Ayan, no? So, possible bearish crossover kay MACD line at signal line. Tapos, pababa yung ating histogram. Lower highs, no? So, sa part na to kay MACD, not looking good si AEV. And here, kay OBV, series of lower highs din. So, not looking good nga. High, lower, high, lower, high so meaning bearish no c si a e v so, ayan since ano since siya ay nasa downtrend pa rin ayan so wala pang breakout eh di ba ayan no since 2019 and sa part na to guys i think tapos na po tayo so salamat po sa pakikinig at mamaya ulit maybe meron ano So, baka mag-upload ulit ako. O, oh, ayan. So, see you ulit sa next video. Bye-bye!